Yan ang nga ba ang kinatatakutan ko eh. Yung umasa kang anak mo si Michael tapos mabibigo ka. Buhay ang anak ko, pero nasan siya? Nasaan ang anak ko? Mga sinungaling. Dahan-dahan ka ng pananalita mo, ha? Kung ano man ang nangyari sa buhay at sa bahay natin, lahat yon para sa'yo. Ngayon, kung ayaw mong tanggapin, wala kang magagawa. I'm just so happy this is all over. Ang laking gulo ng ginawa mo. Nakuha ko na ang DNA test. Hindi anak ni Gia, si Michael. Nasaan ang anak ni Gia? Wala anak ni Gia. Pero hindi ako titigil ang hindi ko mahanap yung bata. Malalaman natin lahat ng tamang panahon. Ano ba nangyari? Lumabas na yung DNA result. Hindi anak ni Gia si Michael. Gia? Gia? Ninang Cindy to. Gia? Gia? Ang ninang Donna mo to. Ang pinakamaganda at ang pinakakakampi mo sa buong universe. Gia, anak, buksan mo naman yung pinto. Mag-usap naman tayo. Gia, kahit sandali lang, please. Nag-aalala na kami sa'yo. Nabalitaan namin ang nangyari na. Alam mo naman kami, sugod agad dito para makiramay. Huwag mo sana mamasamain na. Okay lang ho ako. Salamat. Masakit talaga yan. Matagal kayong naloko. Matagal kayong nabuhay sa kasinungalingan. Alam na alam kong feeling yan. Maniwala ka kay Cindy. Marami na nanloko dyan. Naggalit na rin ako sa mundo. How could you? How dare you? Sabi ko na yan. Wala na akong mailuha, anak. Dehydrated na ang ninang mo. Naalala mo nung nasa Singapore pa tayo. Nilaban mo ang anak mo para mabuhay siya. Kahit malubha ka. Continuation na ito nun. Lumalaban lang tayo. At least ngayon, alam mong hindi namatay sa sunog si Baby Jayu. He's out somewhere out there. Beneath the pale moonlight. Marami tayong maghahanap para mahanap ang anak mo. Huwag ka mag-alala, hindi ka pababayaan ng Diyos. Wala kang inagrabyado. Alam mo, akala nga namin, matitigo ka na eh. Saan ka nakakita? Buntis na, may cancer pa. But look at you now! Di ba, nak? Sino mag-aakalang lalakas ka ng ganyan? Mahahanap natin ang anak mo. Manalig ka lang. Pagdamag kong pinag-isipan yung nangyari. Masakit. Sobrang sakit. Pero wala eh. Hindi ko naman na maibabalik ang panahon. Buhay! Laban! Anak ka namin, no? Dito lang kami para sa'yo. Yeah, that's him. Let's go say hi. Hi, David! Hey, Sophie, how are you? I'm good. Kanina ka pa? No, 15 minutes pala. Have a seat. Okay, so I hope you like it. Oh my gosh, I can't wait. Shagna, this is perfect. Here. Tapos, So nice.
Hello, Everly. Where the hell are you? So I hope you like it. At wala nang room for revisions. Wala na. It's perfect. Sobrang galing mo talaga, Dave. Siyempre. Wow. This is amazing. So okay na tayo. And I'm sure sana wala nang night revisions para... Well, hello there. Saya-saya niyo, ah. Dina. Hi, I'm Dana Wong Chow, and you are? I'm Sophie. Oh, Sophie. Dina, what are you doing? Ano ka pa nakakahiya? Nakakahiya kayong nakakahiya. Akala ko sinasabi mo busy ka sa trabaho, yung pala kung sino-sinong dinidate mo. You? Dana, stop! Stop! Hindi talagang masasampal kita, ha? Excuse me. Dana! Ano ka ba? Dana, what are you doing? Dana! Stop! Please! You okay? Dana! Wow, Patrick, you're here! Of course! Oh, partners in crime talaga kayo ni David. Dana, Wow. Sophie's my sister. Nagpapagawa lang siya ng house sa amin ni David dahil parating na ang husband niya from the UK. You okay? Anak, nakahanap ka na ng abogado? Meron na. Gia, kailangan ba bang umabot sa ganon? Hindi naman magiging madali ang paghahanap natin sa anak mo kung nakakulong dito hari mo. Sorry, wala ko ng tubig. Paliwanag mo sa akin ang buong katotohanan. Para tama ang pagkilos ko sa pagdemanda ko sa'yo. At sa pagbawi ko sa anak ko kung saan man siya napadpad ngayon nang dahil sa'yo. O sige na, kapatid na niya si Patrick. Ako na mali, okay? Sige, okay, ako na mali. Dina, yan kasi ang problema sa'yo eh. Gumagawa ka ng mga damages sa mga bagay na hindi ka naman sigurado. Akala mo kasi lahat ng bagay na sinisira mo madaling ayusin. Kaso ako na naman may kasalanan, David. Ha? Ako na lang palagi mali. Ikaw naman kasi talaga palagi ang mali. So paano? Is that how you're gonna raise Michael? Ganyan mo siya papalakihin? Kung kinakailangan, oo. Para hindi siya maloko ng kung sino-sino. Okay, since you're already here, pag-usapan na natin yung problema natin tungkol kay Michael. Sige. Kahit weekends lang, okay na sa akin. Never in your dreams, David. Okay, Tina, what do I have to do para makasama ko si Michael? Drop all your legal cases against me. Drop the annulment at yung pinapangarap mong custody case because it will go nowhere. Okay, fine. Yun lang? Then yes. Para makasama ko si Michael. Gawin mo muna, and then we'll see. Sige, pero paano kung lokohan na naman to? Then you get a dose of your own medicine. Para maramdaman mo kung paano maloko. You know what, Miss Gia? May kabaliwan na rin, ano? Can you imagine? Kiniklaim niya na anak niya si Michael. Wait, what? Oh, nagpa-DNA test. Kalahin mo yun? Ang kapal na mukha. Ginagawa niya lahat para makuha ka ulit. No. Hindi ganyan si Gia. Lumayo na siya. Tinalikuran na niya ako. Tapos din ang tagal na nun. So kailan mo makakalimutan yun? Sabihin mo sa akin, paano ko makakalimutan? Ha? Pagkapanganak mo sa Cebu, Gia, pumunta doon yung pinagkakautahan ko. Sinisingin nila ako. Nakita ko sila. Mukha talagang hindi ka sasantuhin sa itsura. 4 milyon ang sinisingin nila sa akin. Diyos ko, napakalaking halagang pera naman pala yun. Tapos lumuwas ako sa Dragon Empire para humingi ng tulong kay Kuya Adam. Pero hindi na ako nakaabot doon. Dahil pinigilan ako ni Madam Lucy. Dalhin mo sa akin, ipapagamot ko. Talaga ho? Oo. Pati si Gia, ipagamot mo na rin. Nakakahiya naman baka kung anong masamang mangyari sa kanya, ako pang masisi. So magkano bang kailangan mo? 3 million? Mama, malaking tulong sa amin yun. Pero
iwan mo sa akin yung bata. 5 million. Iwan mo sa akin ang baby. Yung mga panahon na yun, malubha ang anak mo, Gia. Sabi sa akin ni Madam Lucy, ipapagamot daw niya yung baby. Kaya ako binigay. Kapalit ng 5 milyon. Yung 4 na milyon, ang bayad ko sa pinagkakautahan ko. Yung 1 milyon, dinagdag ko sa papapagamot mo sa ospital, Gia. Yung natitira naman, ininvest ko sa negosyo mo sa Cebu. Sa J. Estrella Fernie Crabs. Tapos nila ko yung baby sa Maynila. Dahil tumawag sa akin si Madam Lucy, kay Carol ko daw ibigay. Siya na daw ang bahala. Kay Carol mo ba mismo inabot ang sanggol? Oo, ate. Yang Carol na yan. Yan yung kaibigan ni Lucy na mukhang Christmas tree sa dami ng nakasabit sa katawan niya, ba? Sangkot pala si Carol kung ganun. Pinuntahan ko na rin siya, ate. Sabi ko sa kanya, aminin niya ang mga nangyari. Pero tinanggi niya. Wala daw siyang alam. Bukod kay Carol, may iba pa bang nakakaalam na sa kanya mo inabot yung bata? Meron. May manang biring. Siya yung dating cook sa mansyon. Ayun naman pala eh. O bakit di natin sadyain? Alamin natin yung address sa mga kasambahay ni Adam. Nabanggit sa akin ni Manang Anding. Patay na daw si Aling Biring. 2 taon na nakakalipas. David, Tita Kai, anong kailangan mo? pwede ko bang makausap si Gia? David, may mga bagay na mas mabuting hindi na ungkatin. Ma? Basta ka. Eto. I'm sorry, I didn't mean to cause any trouble. May mga gusto lang sana ako itanong. Na ano? Kung nagka-cancer ako? Oo. 5 years ago, nung nagbubuntis ako. Gia. Ikaw ang ama ng anak ko. Naisip kong ipaalam to sa'yo noon, pero hindi na dapat. Ayoko na madagdagan pa ang gulo. May asawa ka at dun ka nararapat. Paano siya namatay? May sakit ba? Mahina? Sana man lang may natulong ako. Ayoko na ng sisihan. Ayoko na ng sumbatan. Dahil lahat ng ginawa ko noon, ginawa ko yun para sa ikatatahimik na lahat. Buong buhay ko, alam ko, sa sunog namatay ang anak ko. Dahil nasunog ang ospital kung saan ako nanganak. Pero Gia, sana pinaalam mo man lang sa akin. That's so unfair. Mali yun. Alam ko. Pasensya, pero hindi ko na mababalikan nakaraan. Nangyari na ang lahat. Hanggang dito na lang ang kailangan ko ipaliwanag sa'yo. At hanggang dito na lang ang usapang to. Gia, pwede ko man lang bang mahawakan ng anak ko? David, sige na. Kailangan na magpahinga ni Gia. Pasensya ka na. Dude, don't make this an excuse para puntahan at balik-balikan mo si Gia. Pap, I'm not making an excuse. Alright, nakita ko. Naramdaman ko na meron silang tinatago sa akin. Bakit pa nila ipagkakait na mahawakan ko yung urn ng sarili kong anak? Running ka lang, bro. Patay na nga, David. And I'm not just talking about your child.
Nagkita na kayo ni Gia ulit after a very long time. Don't tell me na meron pa. Meron pa. Hindi na wala, hindi na bawasan. Sherry, nandiyan ba yung mga calendars from 5 years ago? Like, logbooks? Yes, sir. Good. Good. I want you to trace back na nagpunta kami ni Dana at saka ni Lucy sa orphanage for the initial consultation to adopt. That was around last week of October, first week of November. I distinctly remember it was the week of in Trick or Treat. Oh, okay, noted, sir. I need some details. Okay, yes, sir. Excuse me, sir. Madam? May pagagawa pa po kayo? Wala na, sige na. You may go. Oh, sige. Thank you po, madam. Good night. Evening, sir. Yeah, maybe. Oh. Noras tayo uwi. Sige na, mauna ka na. Marami pang kailangan tapusin. Pwede mo naman gawin yan bukas. Nag-leave ako bukas. Ng 3 to 5 days, pupunta kami ni Tim at ni Carol sa Bali. Wala, biglaan lang. Bali. Denise, I need a break, Adam. Hindi mo alam ang emotional turmoil na pinagdaanan ko these past few days. Things happen. Oh, yeah. I'm sorry it caused a lot of stress. Actually, lahat tayo naapektuhan. Yeah. So, tayo na lang kita. Sabay na tayong umuwi. Sige na, matatagalan pa ako dito. Mauna ka na. Dinner? You can have something delivered. What do you want? I told you. I need a break. Okay. Yeah, sure. Tayo na lang kita sa bahay. Take care. Okay. See you. Dana. Si Michael. In the room. Tinatapos lang yung homework niya. Homework? Pa, okay lang yan para masanay. Bata pa lang, matuto na ng disiplina at good study habits. Okay. Spoken like a true one. Gusto na. Pagkatapos nung kahapon. Pagkatapos nung DNA drama? Wala yun pa. Nabigla lang ako. But I'm fine now. And I'll be fine just as long as I have Michael. That's good to know. Okay. See you guys. Enjoy. Natatangahan lang kasi ako sa sarili ko. Bakit kaya ganun ano? Kahit na nasasaktan ka, nagmamahal ka pa rin. I hate David so much, but then I still love him. Yung mahal lang niya si Michael. Lahat ng ginagawa ko, kung hindi ko naman siya ipitan kay Michael, hindi ko siya makikita, ni hindi ako hinahanap, ni hindi ako hinahabol.
Hello, Adam. Is it a bad time? Hindi naman. Kakatapos namin mag-usap ni Lucy. Malungkot siya, Adam. I know. Masyado siyang naapektuhan sa mga nangyari. Pupunta kayo ng Bali bukas? What time is your flight tomorrow? Lunchtime ang flight namin. I want to make it up to her. Ako, Adam. Malaking makeup ang kailangan mong gawin. Kay Lucy. Sobra siyang nagtampo. Hindi pa man lang daw naalala na anniversary niyo bukas. What? What's the date tomorrow? June 18. Yeah. Wow! June 18. Damn. Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan na umilit. Kasalanan na Hayaan mo na ako, David. May asawa ka. Kapatid ko pa. Mali itong ginagawa natin. Asama-asama ako. Hello, who's this? Babe, who's that? Let's just go back to sleep. Come on. May mga gusto lang sana ako itanong. Na ano? Kung nagka-cancer ako? Oo. 5 years ago, nung nagbubuntis ako. Ikaw ang ama ng anak ko. Gia, mabuti nilinaw mo na lahat kay David. At least tapos na. Kapag tumawag uli o pumunta dito, huwag niyo na akong sasagutin o papapasukin. Hanggang doon na lang yun. Ma, naniniwala ka ba sa sinasabi ni Tito Harry? Anak, malaki ang kasalanan sa atin ng Tito Harry mo. Hindi na siya dapat paniwalaan. Hindi na tayo dapat magpaloko. Pero naniniwala ako, Ma. Kailangan lang natin mapatunayan yun. Mapatunayan pa paano? Anak, pina-DNA na kayo ng papa mo. Wala namang napatunayan. Hindi ko alam kung ano itong nararamdaman ko. Pero malakas ang kutob ko, Ma. Anak ko si Michael. Hindi ko alam kung lukso ng dugo, pero Ma, anak ko siya. Anak ko si Michael, Ma. Anak. Tigilan mo na yan. Bukas na bukas, pupuntahan ko si Papa. Sabihin ko sa kanya magpa-DNA test ulit kami ni Michael. Uulitin namin lahat to, Ma.
David, matulog ka na. Mom. Okay ka lang ba na marap kila Tita Helen mag-isa? Kaya ko. Wala naman akong ibang sasabihin kundi yung totoo. Malaki ang possibility na buhay pa ang anak ko. Ngayong Huwebes. Kung nasaan man ang anak mo ng mahabang panahon, sana mabuting pamilya at mahal na mahal siya. Bakit parang ayaw mo nang ilaban to? You really want to end your marriage or pinahirapan mo lang si David? Naghahanap ka ng anak. Gusto mo maging ina, pero hindi mo anak si Michael. Hindi mo anak si Michael. Love Thy Woman.